5 seconds. 4. Ang score. End of the second quarter. Oh, wala. 10. Third quarter na tayo. Wala na pong pasaril yan. 10 lamang. 10 po ang kalamangan ng blue. Oh, shout out. Oh, yeah. Kitang-kita ka dito eh. Oh. Hello po. Sabi ni Hanilet. Oh, meron na naman. Hanilet, hello po. Baka ikaw ang manonood dyan eh. Hindi naman ako yun eh. Back! Back to the ball game. Shout out, shout out. Third quarter. Parang yung lalaki. Gacho, oh. Ayun na. Pumasok na. Si Adam bilis eh. Oh. Wala na, ano na yan? Hi, Chris. Hi, Chris TV. Sino yun? Richard. Kiraugo. Oh, pinasok ko. Oy, Stacho! Oy! Tangina, the shower man. Shower man. No. Yaputin mo! Ano yun? Blue ball. Shoot, wait. Oh, tama. Shoot pala, shoot pala. Hop, nakuha ni Pumas. Pinasa kay Hop, nakuha. Yogo. Oh, black! Ay, magtiyan. Shout out DJ. Yung DJ to. Shout out DJ. DJ Motovlog. Thank you for watching. Score po. Gacho! Gacho, wala! Ang score, 32-40. Lamang ang blue. Oh! Sumobra, bilis ka. Ganyan, host. Oh, ganun talaga. 40 above. Maaga naglalaro. 4 na game to. 4 na game. Well, Wala pa bola. San Juan. Oy! Meron tayong foul counted. Sinong foul? Sinong foul? Martiliano, 88. Second, personal foul. Bonus shot by San Juan. Ano yun? Ano yun? San Juan. Wala. Uy, nakuha na ni ano. Uy, binalik. Uy, ang galing. Ang foul! Ay! Bayad na! Oh, wala. Tinuro. Tuturo na. Mga technical ka. Pinasa ni kay San Juan. Oy! Uy, gacho! Gacho! Ganda ng pasa. Magaling si Shower naman ngayon. Oh! Triple pass. Wala ka po. Ayan na. Blue ball. Tumamas pa mo nga. Kaya shoutout sa mga nanonood. Nasa kondisyon ang ating helicopter man. Helicopter. Ayan po. Pinadala niya. Ado. Wala, meron foul. Oh, wala. Double foul yun eh. Foul si Shower man. Shower man eh. The okay man. Petro niya ano. Umihina signal. Uy, wala. Ang alawang free throw. Sala, question mo. Gusto niya dun eh. Bakit? Second shot, Piano. Doon siya tatalon eh. Score, 43-36. Remaining time, 7 minutes, 45 seconds. Pinasa kay Ruel. Ruel! Wala, kapos. Ayan na na. Ayan na na.